Welcome to my YouTube channel, Surgeon Vlog. Our topic for today is all about Bisaya Tagalog translations. Dawaton ako ang tanan, tatakapin ko ang lahat. Ikaw raog ako, ikaw lang at ako. Bahoan nimo, kaligo po doy. Ang baho mo, maligo ka naman. Tara kuyog ta mo palit ko. Samahan mo ako, bibili ako. Kapuya po day, nakakapagod naman. Nalipay ko nga niabot na ka, masaya ako na dumating ka na. Dili lagi kumukuyog nimo, hindi nga ako sasama sa'yo. Kulasawa nimo, napakapasaway mo naman. Nilaran yung batasan, ang pangit naman ang ugali mo. Hindot sa inyong balay, no? Ang ganda naman ang bahay niyo. Mukuyog ka? Sasama ka? Padoy. Magsukli ka naman. Bugnawa diri, ang lamig naman dito. Nganong gabihan mo kunin mo? Bakit mo ako iniwan? Nganong sige man ka og katawa? Bakit lagi ka tumatawa? Nahigugma pa ba kaniya? Mahal mo pa ba siya? Nganong imo man siya gili sa nuglain? Bakit mo siya pinagpalit sa iba? Kahibalo ba ka? Alam mo ba? Kapahanin mo, ang ganda mo naman. Malipayon lagi ka karon. Masaya ka yata ngayon. Mga unta, kain tayo. Mula kauta, alis tayo. Manoroy ta, gala tayo. Mukhaan ka o bulat, nakain ka ba ng tuyo? Kikapoy na kunin mo, pagod na ako sa'yo. Mabini mo, naubos kay kunin mo. Alam mo ba? Nagtatampo ako sa'yo.